Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Ito ng bagong pananaw. Sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda.
post-harvest is very, very important. Kung ang post-harvest handling practices natin ay very rough, no, tataas yung losses. For example, if 30% yung losses, ibig sabihin 1/3 ng iyong hinaharvest nawawala. So sobrang daming nasasayang. It's very important to handle the fruits and vegetables with tender loving care because they are alive. Pagka hindi natin sila hinandle very well, mas mabilis silang nasasaktan, mas mabilis silang nahihinog, mabubulok ka agad. Imbis na makakain na sana ng ibang mga tao yan, napapatapon lang. And so, there was a call from the Department of Agriculture na kung sino ba raw ang pwede maggawa ng project regarding post-harvest of horticultural crops. Post-Harvest Horticulture Training and Research Center of the UP Los Baños was identified to handle the project establishment of network and model manual on post-harvest technology of horticultural crops in Asia. Ang project na to ay pinondohan ng Asian Food and Agriculture Cooperation Initiative Rural Development Administration in cooperation with the Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research. The goal, minimize or lessen post-harvest losses. If you lessen or minimize the losses, mas maraming tao makakakain. In September 2012, there was a meeting of 11 member countries. The 11 countries decided that we will work on 3 crops. First, tomato. Sa second year, nagkaroon na ng choices. So the Philippines opted to work on Wombok cabbage. And for the third year, it was all on fruits and the Philippines decided to work on banana. So do sa first year ng project wherein we worked on tomato, what we did was go around the Philippines and observed and documented the different handling systems for tomatoes. Na-observe natin, harvest sila, pagkatapos ng harvest, lagay ka agad sa basket sa paggamit ng mga packaging material, katulad ng mga wooden crates o yung mga kaing na panghole na made of wire o bamboo basket, matatalas yan. Kapag ang nadikit dyan, ang kamatis nadikit dyan, ang nangyayari kasi, masusugatan yan. So, mabilis din siya mabulok. Ang na-estimate namin is about mga 21% losses do sa tomato, but it could go as high as 30%. After those observation and documentation, we put it together and made a generalization of the handling system. Anong stage ba doon sa handling chain pwede natin mabawasan yung losses. And that is what we put in the manual. In 2013, we completed the tomato. And then for the second year of the project, which was 2014, we completed the Wombok together with the chili. And then we completed yung banana naman and together with other fruits in 2015. After we made the manual, naggawa rin tayo ng IEC material, dinistribute o disseminate na doon sa mga farmers and at the same time doon sa mga local government units. We also conducted mga trainings on proper post-harvest handling of vegetables and fruits. We hope na makatulong ito talaga, no, sa industry natin para ma-lessen, ma-decrease ang post-harvest wastage sa horticultural crops. So, with the completion of the first project, nagkaroon naman tayo ng second project, which is entitled Application of Improved Post-Harvest Handling Techniques of Tomatoes Grown by Farmers in the Philippines. This second phase of the project is funded by AFASI RDA and
coordinated by the ABAR. Based on the first project, we had the general recommendation, and we will try to apply and see how we can improve on this second part of the project, which is primarily focused on tomato. Dapat makita natin kung ano-ano yung mga post-harvest stages, kung saan natin pwedeng magkaroon ng intervention or ma-improve itong sistema. Like, for example, use of harvesting containers, holing, sorting and grading, use of packaging materials, and storage and transportation. Sa harvesting, dapat i-consider din natin yung maturity. Kasi pagka masyadong malayo pa yung market na pagdadalhan natin, dapat i-harvestin na natin yan green mature pa lang. Tapos pagka malapit-lapit naman yung market, dapat harvestin natin siya na medyo advanced na yung ripeness niya. Para maiwasan natin ang mechanical damage, dapat gumamit tayo ng guantes at saka ng pair of scissors. Kapag kakat natin, dapat may tangkay pa siya na natitira. Kasi pagka may tangkay siya na natitira, mas nagtatagal ang tomato. Dapat maingat tayo, huwag natin basta-basta ibabagsak para hindi masasaktan o hindi masusugatan ng ating mga commodities. Yung holing naman, mas maganda na gagamit tayo ng plastic crate para maiwasan natin ang mechanical damage. So, paglalagay natin doon, dapat hindi natin ibabato. Dapat dahan-dahan natin ilagay. Pwede natin gamitan ng trolley. Kasi pagka masyadong mabigat sa nagdadala, may tendency yung mabagsak. So, pag nagbagsak, nakakaroon ng impact damage sa ating mga commodities. Kung hindi natin maiwasan gumamit ng mga bukag or yung mga bamboo crates or yung mga made of wire na baskets, dapat lagyan natin ito ng liner. So sasapin na natin dahil yung masyadong matalas na mga wires o mga tagiliran nito ay pwedeng makasira din o makasugat dun sa mga kamatis. Sa pagkakataon na masyadong madumi, lalo na halimbawa naputikan, usually ginagawa, nililinis yan, hinuhugasan. Ang problema, pagka lagi-lagi, yun ang tubig at hindi napapalitan. Kung may sakit na nandoon, mas kakalat. As much as possible, kung mapapalitan natin ng tubig, palitan natin. Pagkahugas ng ating mga kamatis, dapat maaalis yung excess moisture. Tapos, saka natin pwede nang i-empake. Yung sa sorting, wag naman natin parang bolang isinasabog. Banayad lang, gentle, yung pagbuhos. Aside from that, yung may turok, yung may sakit, yung may crack, o may mga insect damage. Tinatanggal yan, inaalis yan. Sa pag-iimpake, pwede naman natin ilagay yan doon sa polyethylene bag or yung plastic bag na sinasabi natin, or sa crates na tingnan din natin na hindi matalas yung mga tagiliran yan. Isa pa sa pwede natin gamitin na packaging material ay yung used carton boxes. Pero dapat tingnan din natin na yung carton boxes na gagamitin natin ay alam natin kung ano yung previous na inilagay doon. Kung mga chemicals, hindi maganda yung ganon. Kasi we also have to consider yung food safety. At saka yung pag-iimpake, yung tamang-tama lang ang volume. Kasi pag sobrang maluwag, ang tendency niya, pag ibinabiyahe, kakalog. Tapos pagkalagay tingnan natin na mga 20 kilos lang ang ating ilalagay dyan. Pagka overpacking, ang tendency din niya siksikin. Magkakaroon ng mga compression damage sa ibang mga tomatoes. Habang hinihintay natin yan, may temporary storage sa ating mga sasakyan, dapat ilagay natin siya doon sa hindi naiinitan, hindi na sisikatan ng diretsong araw. Sa pagbiyahe, hanggat maaari sana yung sasakyan mo maganda yung suspension para hindi masyadong makalog. Dahil pagka nakakalog, ang tendency rin doon, nagkakaroon siya ng compression damage. Maganda yung low temperature, may low temperature yung transport natin. I-consider din yung cold chain, pero titingnan din natin kung ano yung
economies of scale diyan. Tapos yung dapat very conscious, no, yung mga handlers na wag natin higaan, wag natin tapakan yung ating mga produkto. Kasi ang tendency nila, pag wala nang masakyan, isisiksik nila or lalakaran pa nila yan. Yun ang iwasan natin. Sa pag-unload naman, dapat iwasan din natin na yung ating mga produkto ay maibilad sa araw ng diretso kasi mas mabilis din yan nahihinog. Para ma-prolong yung storage, ang ginagawa rin naman ng mga wholesalers ay inilalagay nila sa air-conditioned room na merong mga 15 degrees to 18 degrees na temperatura. Hihiwalay na nila alin ang mga nahihinog sa hilaw pa. Pagka nahinog na, nila yan, ibebenta na yan. Pero pag hilaw, ibabalik na naman yan doon sa cold storage. So ito yung mga practices na re-recommend natin na pwedeng magamit para ma-minimize yung losses, estimated to be perhaps mga 5% less than the original, which is 21%. For those who are interested to know more about the proper post-harvest handling, you can contact us at the Post-Harvest Horticulture Training and Research Center, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños. I would like to acknowledge AFASI RDA, the DA Bar, small growers and farmers, and traders and other stakeholders who have taken part in this project. Alam ba ninyo kung ano ang wombok? This cabbage, it's kimchi cabbage, but it's also known as napa or pechay bagyo. Ito yung madalas natin nakikita sa pansit, sa bulalo, at sa kimchi. Dahil ito'y gulay, it has a low calorie content. So maganda to sa mga, lalo-lalo na sa mga nagda-diet. Once na plant-based ang iyong mga kinukonsume, mas malayo ka sa sakit. Ang mga iba't ibang challenges sa pag-produce ng wombok specifically ay unang-una, di ba ang Philippines ay mountainous, so very rugged yung terrain. So they have to plant on slopes. Paano mag-harvest ang farmers yan? Lalagay niya yan usually doon sa container niya. Ano pa yung mga container niya? Pwedeng kaing, pwedeng yung kaing na made of bamboo, or pwedeng kaing na made of wires. So you could just imagine kung gaano ka-rough para dun sa ating commodity itong mga sides nito ng ating containers. Maobserbahan na natin na meron na diyang losses. Pag haul nila yan, lalagay nila yan sa truck, bultuhan. So ito yung sinasabi nating bulk loading. So ibig sabihin, walang balot-balot yan, basta nakasalansan yan dun sa truck. Mula doon sa na nakatayo siya doon sa may kalsada, ihagis ng mga na tao na nandun sa truck. So kung minsan, nami-miss yun. So bumabagsak. So you could imagine na nalaglag ang ating mga wombok. Mas madali siya, mas masisira pa siya talaga. So dadalhin yan, ita-travel yan. So you're talking about ilang oras na biyahe from here to the trading post pa lang in Benguet. So that would take about mga 4 hours. And then doon sa trading post, doon natin makikita, diyan magsusort sila, magtitrim sila, at saka diyan sila mag-i-empake. Pag hindi maganda ang pag-handle natin, ang nangyayari diyan, mas madalas masira ang ating mga gulay. Dahil syempre, ang market naman itong mga gulay natin, mas malaki yan sa Metro Manila. So magsasalansan na naman yan doon sa another truck na papunta na ng Metro Manila. From the cold, tingnan mo naman ang temperature sa Metro Manila, ay ubod ng init.
kung ano yung tayo na initan, yung gulay ganun din, madali siyang masira. Pag nasira ang gulay natin, ano magiging epekto? Ito ay magiging loss na. Loss na doon sa mismong produkto at doon sa income pa ng mga farmers. Especially dito sa Wombok dahil isa itong leafy vegetable, so mas mabilis siyang malanta. Bukod sa malalanta, mas mabilis siyang maninilaw. Hindi naman gusto ng mga namimili. Pag maganda naman ang ating pag-handle ng ating Wombok, ang mangyayari dyan, mas magtatagal sa storage ng ating Wombok. So, ibig sabihin, mas matagal ang buhay niya, mas mahaba ang panahon para maibenta yan. Kaya kami dito sa UPLB, sa Post-Harvest Horticulture Training and Research Center, College of Agriculture and Food Science, ay gumawa ng proyekto. Entitled, Establishment of Network and Model Manual on Post-Harvest Technology of Horticultural Crops in Asia. Ang funding agency dito ay yung AFASI RDA, which stands for Asian Food and Agriculture Cooperation Initiative of RDA. And RDA stands for Rural Development Administration, in coordination with the Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research. Ang layunin natin dito sa project na to ay para mabawasan ang post-harvest losses dito sa Wombok. Lalo-lalo na ito ay mabilis masira, so mas tataas ang supply natin. Mas marami tayong taong pwedeng mapakain pagka mas marami tayong supply. And of course, included na dyan yung quality ng ating gulay. Ang project na to ay nag-umpisa noong 2012. Nagkaroon tayo ng handling trial. Gumawa tayo ng comparison ng conventionally handled Wombok versus yung nag-introduce tayo ng technologies like for example, individual packing and then yung upside down na pag-empake dun sa crates. Yun ang isa sa nakita namin na nagkaroon ng pagbaba sa post-harvest losses. Kung yung conventional, maabot yan mga 38% base doon sa aming pag-aaral. No? And then, kung halimbawa naman, lagyan natin ng improved post-harvest technology, nababa ng by 8% yung post-harvest losses. Doon sa quality, no? Mas maganda definitely yung gulay pagka mas hinandle mong mabuti. And in addition to that, ma-observe din namin, if we store it doon sa cold room, like for example, 12 degrees centigrade, yung ordinarily na conventionally handled Wombok, nagtatagal lang yan mga 2 weeks. Whereas kung halimbawa yung na-introduce natin ng technology na improved, ma-observation namin, nagtatagal siya ng about 10 weeks. So, ang laki ng diferensya. So, ibig sabihin, meron kang more windows for selling. Ang project na to ay natapos noong 2016. Ang magiging output natin ng proyektong to ay makakagawa tayo ng isang manual, parang guide natin kung paano natin mapapanatili na maganda ang quality ng ating Wombok. We have also for the other commodities like tomatoes and upcoming yung dun sa banana. Itong mga manuals and books na to ay dinistribute natin together with the Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research sa iba't ibang, like for example, dun sa mga provincial agricultural offices, sa mga different libraries, no, ng mga agricultural universities, sa mga estudyante din, at saka doon sa mga growers and cooperators. I hope through this small act, no, matulungan yung ating industry, especially the vegetable industry, na mabawasan yung losses para tumaas naman yung kanilang income. For those who are interested in getting some copies, you may contact us through the Director of the Post-Harvest Horticulture Training and Research Center, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños.
dito sa Wombok, pag sinabi natin post-harvest handling, nag-umpisa tayo usually dito sa harvesting. Alam natin, kailan ba dapat i-harvest? Kailan ang maturity niya? May mga indices yan. Dapat punong-puno na ng dahon. Pagka-harvest mo, gagamitan natin dapat ito ng matalas at malinis na kutsilyo. Naka-gloves yung mga nag-harvest para at least mabawasan din natin yung pagkasira ng ating mga wombok. Ang paglilinis niyan, tinatanggalan natin yan ng mga nasirang dahon, yung mga may sakit na dahon o yung naninilaw na dahon. Mas maigi nga sana, no, ang ano nga namin, sa field pa lang, magkaroon na ng packaging. Pagka yung na-field pack, mas less ang handling. So, ibig sabihin, mas madami tayong recovery. Dun sa, pagka naman, dadalhin pa natin in bulk doon sa trading post, ma-observe natin na marami pa rin talagang mga wastage na nangyayari. Bubulat-latin na naman yan at the end. So, yun na naman. Ang isipin natin, the more that handling steps that there are, mas madami ang ating injuries na nangyayari. Yun ang isa sa maganda sana na mangyari, naka-individually pack na siya and then properly pack na siya para for distribution na lang siya sana. Kung created yan, nakataob yan ng upside down siya. So yung mga dahon niya nakabaliktad siya instead of nakatayo. So, kasi dun nga sa observation natin, mas mababa ang losses. From the field to the trading post, these are transported in bulk. At the trading post, what they will do is diyan nagkakaroon ng sorting, ng trimming, cleaning, and packaging. And that will be, usually they pack it in 10 kilogram poly bags. And that's called the bundle. And yun na ngayon itatransport sa Metro Manila. Dun sa temporary storage, kung halimbawa yung packing house mo nandito, they will just put it in the part of the warehouse where it is cooler. Dahil ang niya talaga, origin niya talaga, it's grown upland. So, malamig ang kailangan niya. Although not all could provide, maganda sana refrigeration. Pagka nag-store tayo nung conventionally handled, aabot lang yan ng mga 2 weeks doon sa refrigerated storage. Pero pagka nag-store tayo doon sa nagkaroon tayo ng mga introduced technologies, or improved technologies, umaabot ito ng mga 10 weeks in storage. So, ang laki ng diferensya. From the temporary storage to the final market, ideally, maganda sana if we could use refrigerated trucks. But if not, we have to see to it that we transport them during the time of the day when it's not too hot for the commodities. So that means you may be transporting during nighttime or early morning. Ang pag-harvest ko, minsan nakikita naman natin na hindi talaga alagang-alaga ang kanilang nagagawa. Ang hindi magandang pag-handle ng fruits and vegetables ay maraming naidudulot na hindi maganda. Halimbawa, magagasgas, or matutusok, or mapipisa. Tataas masyado ang ating post-harvest losses. Pagka nagpa-practice tayo nung sinasabi nating tamang pamamaraan ng handling or post-harvest handling, syempre, mas tataas ang magiging acceptable fruits. Ibig sabihin, tataas din ang income ng ating mga farmers. Kaya tayo nagkaroon ng proyekto entitled Establishment of Network and Model Manual on Post-Harvest Technology of Horticultural Crops because ang gusto nating mangyari, mabawasan ang post-harvest losses. And of course, improve quality and safety of commodities through the development of manuals. Ang nag-fund ditong project na to ay yung Asian Food and Agricultural Cooperation Initiative, Rural Development Administration
of South Korea in cooperation with the Department of Agriculture, Bureau of Agricultural Research. The first step is the assessment of the different handling systems of the various packing houses to know where the improvement should be. So based from this assessment, we develop manuals for the improvement on post-harvest technologies. Ang project na to ay nag-umpisa noong 2012, natapos noong 2016. For the manuals, the first one was on tomatoes. The second manual is Chinese cabbage or the Wombok. And the third one is banana. These were given to the local governments, and then we also gave manuals to different libraries of different schools, and then of course the regional offices of the Department of Agriculture. After the first project, second project was started in 2016, and the title is the application now of the improved post-harvest handling of crops grown in the Philippines. And what we did was on banana. The variety that we used was the bungulan variety, which is actually organic banana. Merong mga preliminaries activities na pumupunta sa communities, sa Balangon communities. Then may mga focus group discussions with the growers all over the Philippines. Yung nag-bridge sa UPLB PHTRC with the growers, yung at the Trade Philippines, ang nakita po nila ay yung losses, post-harvest losses, nasa 26% specifically dito sa Lake Cebu and then dito sa Tupi. So doon po nag-focus yung intervention ng ganitong study. The objective is really to try out the improved post-harvest technologies on bungulan bananas to minimize post-harvest losses and improve quality and safety of fruits. Yung intervention is nag-conduct ng training sa mga growers, hindi lang sa mga growers kundi sa mga field personnel ng Lake Cebu at ng Tupi on the proper handling. We also produce posters on the handling tips of bananas. So what we did here was really to improve on the handling system of the cooperative, of the small farmers. Ang pinakamagandang recommendation ng taga-UP tungkol sa pag-transport is pag-handle ng banana is love and tender care. Sinabi rin na kailangan magkaroon ng cold storage ang tubaga kasi malaking tulong ito para ma-preserve yung quality ng banana at saka hindi masyado ma-expose sa yung mainit kasi mabawasan yung timbang ng ating banana. So with the presence of our cold storage, na-maintain yung freshness ng banana. Before UPLB came into the picture, we had some 20 to 30% rejects. Now, we have cut it down to less than 10%. It's something very important for us. The reduction in Balangon rejects have significantly impacted not only on our organization, but mainly on the Balangon growers. It means additional income for them. And they are so happy that with the aid and the assistance of our partners, they have earned more than they expected. Base sa experience ko, dapat talaga kailangan sa puso talaga ng farmer na i-handle ng maayos ang kanyang harvest. Ngayon, more or less, mga 5% lang siguro ang aming reject dito sa pag-deliver namin.
Kung maisa-puso lang ng mga growers at saka ng workers ang magandang pag-handle ng saging, malaki ang kikitain din. Kasi kung titingnan natin ang mechanical loss doon sa tupi ay malaki na siya. Kung ma-decrease natin ito, magiging dagdag kita sa mga growers. For some considerations in the proper handling, bananas should be harvested very carefully. They usually harvest it early in the morning so that they can collect them, and then it will be hauled to the packing house. After cutting, the fruit should not touch the ground. It should be carefully handled during hauling from the harvest area to the hanging pole. In the hanging pole, the growers use a specialized cutting tool which is called the handing scoop, so that they will prevent mechanical damage on the sides of the banana hands. After that, they put them in crates, lined crates, and ethylene foam layer should be placed in between the hands so that they don't touch directly. And this is to prevent, of course, mechanical damage before they bring them to the packing houses. When they stock in the crates, you have to make sure that they don't overstock. Otherwise, the top crate will cause mechanical damage. So it is very important they have to leave some space. After harvest, the commodities should not be exposed directly under the sun. It should be covered with, like for example, bamboo leaves or net if they use the top-down vehicle. At the packing house, the harvested fruits are placed in the washing tank for cleaning, and then they are also being sorted, and they are washed several times. They are also trimmed. What they do is they trim the crown, the upper portion of the fruits. After that, they will weigh it up to about 13.5 kilograms per carton box. They put liners in between hands so that they don't touch each other, because if they directly touch, then that would be a cause also for mechanical injury. After that, they put on the cover of the boxes, and they are temporarily stored in one part of the packing house. But if they have the air-conditioned room, they have to put it there until the trucks come and transport them to the port for them to be shipped for the export market. So they have to stack it, making sure that they don't crush the cartons at the bottom. They provide stronger or sturdier carton boxes. They can stack about 7 carton boxes. During transport, it would be very good if they would be able to use refrigerated trucks. But if that is not possible, what they can do is they can transport during nighttime when temperature is lower. For those who are interested of getting e-copies of the manuals, they can contact me at Post-Harvest Horticulture Training and Research Center, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines, Los Baños. We would like to thank our partners in the completion of this program, Trade Philippines and the cooperatives of Lake Cebu and Tobaga in Tupi, and then also Bureau of Agricultural Research of the Department of Agriculture, and of course, AFASI RDA of South Korea. I hope with this project, we will be able to really uplift the industry, not only the banana industry, but the horticultural industry as a whole by minimizing or reducing post-harvest losses. As I have been saying, we live by the slogan, reduce post-harvest wastage so that we could feed more people.
Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, ang pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda.